Hi, Maggie. Hi, good evening po, Miss Lala. Ayan, good Ay, evening din sa Titi iyo. Lala, Oo, sorry. it's okay. Kumusta po? Wow, okay naman ako. It's the Salamat. first time na kamusta ako dito sa programa ko, pero okay naman ako, te. So, Maggie, dire-diretso na tayo, love. Ikwento mo na sa akin ang dahilan kung bakit tayo napatawag sa usapang LDR. What's wrong, Maggie? Okay, it's about my husband. Okay. Actually, hindi ko alam kung paano ko mag-start ng kwento, pero itatry ko na mai-deliver ng maayos. It's okay, go ahead. Yung husband ko is my boyfriend. Siya lang yung naging boyfriend ko. So, wala akong naging ibang boyfriend, kundi lang siya. Wow. First and last. Yun nga. And then, he's my boyfriend. 15 years old, high school. Mhm. So, high school sweetheart. Mhm. Okay. And we get married before graduation ko ng college. 19 years old, nag-asawa na ako. Mhm. And ngayon meron na akong dalaga. Meron na kaming 2 kids. And gusto ko lang i-check sa'yo kung tama ba itong nararamdaman ko. Kasi he cheated on me. Nagloko siya Okay. habang magkasama kami dito sa abroad. Actually, Okay. dito yung family ko. Dito kami magkakasama kami. 15 years na ako rito. 15 years na kami rito. Okay. And nangyari itong pagkaloloko niya noong 2013. Mhm. 2013, Actually, like 5 years ago? 13. Yes, Mm. 2013. Kasi na-promote siya sa position niya, tumaas yung position niya, naging head siya. So, nararamdaman ko na meron siyang kakaiba sa kanya kasi hindi niya nalilate siya ng uwi, hindi niya tinasagot yung tawag ko kasi tumatawag ako pag let's say na 8 o'clock na dahil lang dito naman sa Middle East walang traffic masyado. Ang Mhm. traffic lang 15 minutes, gano'n, maximum ng 30 minutes. So, Mhm. sobrang lapit ng bahay namin. So, hindi niya siya sumasagot. Then, nasabi ako sa family niya na parang may kakaiba sa kanya. Lagi siyang umiinom, lagi siyang lasing, nagagalit ako, nag-aaway kami kasi uuwi siya ng lasing, 3 o'clock AM, 2 o'clock. Then, kailangan niyang i-drop yung mga anak namin sa school ng 6. So, natatakot ako dahil mahirap mag-drive ng gano'n. Mhm. Delikado ba? Masyado Then, maaga. Hindi, yung delikado kasi natulog ka lang ng ilang oras, lasing ka, tapos gising ka, ihatid mo yung mga bata. Okay. Dito delikado mag-drive ng gano'n dahil nga mabibilis yung mga sasakyan. Then, ang sabi ng family niya is samahan ko siya uminom. So, ganun ka, umiinom kami. Kahit hindi ko gusto uminom, napipilitan, nalalasing kami. Just to check ano yung ginagawa niya. Ginagawa niya kung sino ang kasama niya. Then, may nakita ko isang babae, kinaibigan ako. So, sa tingin ko siya yung kabit ng asawa ko. Okay. Sinakasama niya ako. Pero I feel something talaga na iba yung tinginan nila. Then binibiro ko yung babae. Parang yung asawa ko nagagalit sa akin para daw hindi ko siya nire-respeto. Sabi ko, naisip ko bakit? Ganun na nangyayari eh. And then 2013 din, nagpaalam siya sa akin na magbabakasyon sila mag-aama. Kahit sabi ko na dito ka na mag-New Year kasi nga Christmas sila alis. 25 din, babalik sila January. Mhm. Ang sabi ko doon sa panganay ko, bantayan mo si daddy. Okay. And then, on December 28, nalaman ng anak ko na huli niya. Nandito ako noon that time. Naglayas yung anak ko. Naiyak ako kasi hindi alam ng anak kong Pilipinas. Hindi ko alam, hindi nila alam kung saan nila hahanapin. Wala siya. As in, talagang lumayas siya. Tumakbo siya, kinuha yung telepono ng daddy niya. Binato sa mukha ng daddy niya. Sabi niya, niloko mo si mami. Sabi niya, ganun, galit na galit. That time, ang anak ko is 13 o 14 years old. Kalimutan ko. Yan ang totoo. Girl or boy? Girl siya. Dalagita siya. Okay. Ngayon, ayun nga din, nakita nila ng after 30 minutes, ayaw nila sabihin sa akin, pero yung bunso ko nagwawala na kailangan tawagin niyo si mami. Si ate nawawala. So, nag-hysterical yung bunso. Yung ate niya kasi nawawala. Then yung mother-in-law ko, sabi natataranta na ako, hindi ko na alam. Kahit sabi na husband mo sabihin sa akin. Pero hindi ako sabi ko lang makita yung panganay ko. Di nakita nila after
1 hour, tumawag sa akin na okay, nandito na siya. Then yung tinatanong ko, "Anak, ano nangyari?" Kasi sabi niya, she keeps saying, ganun lang siya ng ganun. Mm. Sabi ko, "Sige, ano ka muna, relax ka lang anak. Mag-usap tayo pagbalik mo rito. Enjoy mo lang New Year. 28, huwag kang mapapekto. Kaya mo ako mag-handle." Tinext ko yung babae, sabi ko, "Anong ginawa mo?" Naglayas ang anak ko. Sabi niya, "Wala, nag-wrong sent lang." So medyo inano ko muna yung kasi ako lang mag-isa dito. Mhm. And then yung iniisip ko yung mga anak ko. Okay. And then bumalik siya rito. Hindi nagsasalita yung anak ko. Pero hindi ko rin hindi ako nagreklamo, hindi ako nagwala na sinugod ko yung babae. Inaano ko na maging okay muna lahat. Ayoko muna mapagpa-apekto. Okay. And then kinausap ulit ako ng babae kasi nagkaroon ng party sa kanila, yung staff party. Kinausap ako ng babae na, "Alam mo, girl, wala yun, ganyan-ganyan." So, kinakaibigan niya ako na parang, "Wala yun, wala kami, ganyan-ganyan." Pero alam ko na yung asawa ko umiiwas na. Mm. And then, fast forward, 2014, Mm. sinabi ng anak ko, "Ma, may relasyon sila." Alam mo, DJ, sumabog yung utak ko na, "Ano yung nakita mo?" Sabi niya, "Ma, they are saying, I miss you," ganyan. Okay. And then sabi ko, "Nak, okay lang yun." Pero nakita ko nagde-rebelde ni anak ko. Nagre-rebelde siya, nakikita ko, kinakausap niya yung daddy niyan. Sabi niya, "Ano tingin mo sa sarili mo, mabait ka? Hindi ka naman mabait eh." Sabi nino? Kinaganon siya. Ngayon, hindi ko alam kung paano ko explain sa anak ko. Yung tatay niya, Anak. ginaganon nung anak mo. Yes. Okay. Then sabi niya, "Bakit naniniwala ka? Hindi mabait na tao yan, ma." Nagano siya. Mm. Sabi ko, "Hayaan mo anak, siya, may sa akin siya kasalanan, hindi sa'yo." Mm. Then yung husband ko, nag-start na naman umiinom. Parang feeling ko nababastos ako kasi hindi ko alam kung paano ko ayusin. Pero have you talked to your husband about it? Kasi it's one thing na you talk to your daughter about what she saw. One thing yan of parenting. Kumbaga, you are being a good mother without biases. Dun sa anak mo, you are trying your best to explain it to her. You are trying your best to be there for her. Kasi what she saw is not something na she can sit well with. Kumbaga, hindi siya prepared for it emotionally. She is acting up like a kid. And hindi niya napag-iisipan dahil di niya nga naiintindihan. Pero have you talked to your husband about it? Yeah, 19-year-old na yung anak ko ngayon. And then, minsan hindi ko makontrol sarili ko. Sabi ko sa kanya, "Bakit mo ko niloko? Lahat naman binibigay ko sa'yo. Tinulungan kita sa lahat. Tinulungan kita ma-achieve lahat ng dreams mo. Bakit?" Sinasabi niya, "Kasi kasalanan ko rin." Sabi ko, "Ano naging kasalanan ko?" Kasi DJ, nang nagpunta ako rito, hanggang kaya kong magto-double job ako. Magtatrabaho kong walang off na ilang taon. Kasi minsan sabi niya, "Gusto ko ng sasakyan. Sige, hayaan mag-iipon ako. Biglang bibili tayo." Ganun. "Gusto ko ng ganito." Talagang binibigay ko lahat. Alam ko nagkamali ko oras. Alam ko kasi kailangan ko magtrabaho talaga. Kailangan ko bayad talaga para maibigay ko rin yung gusto nila. Pero nasasaktan ako pag nakikita ko yung galit ng anak ko. Hanggang ngayon ba, galit pa rin yung anak mo? Yes. Nag-usap na ba sila Tapos, na ng daddy nila about it? Hindi niya nga kinakausap yung husband kong Pero yung tatay niya, kinakausap ba siya? Kasi, kumbaga, kung Nakausap nakausap mo siya. na yung, wait lang, what I mean, hindi yung usap na kumain ka na ba, anong oras ka uwi, saan ka punta, sa ano gusto mo, hindi yung ganong klaseng usap. You know what I mean, Maggie, about when I say pag-uusap. Ngayon, ang tanong ko, kasi syempre, di ba, ikaw nakausap mo na yung husband mo, ikaw, syempre, pinagbigyan mo yung asawa mo, pinatawad mo siya, although may mga araw na nagsasnap ka, which is kinda normal, kasi nga, what you've been through is not something na simple or
madali para kalimutan. So, naiintindihan ko, minsan nagsasnap ka, minsan naglalash out ka, lalo na pag nakikita mo yung naging epekto no na sa anak mo. Pero ang tanong ko, what Yes. did your husband did after the confrontation? Anong ginawa ng asawa mo? Nag-explain siya sa daughter ko. In-explain naman niya na sabi niya nag-sorry daw siya. He's trying to reach out. Mm. Kinakausap niya, pupunta siya sa room ng anak ko, tinitinan lang daw siya. Sabi niya, binabastos ako ng anak mo. In-explain ko naman, sabi niya sa akin, ba't ba iniisip mo mabait siya? Alam mo ma, you deserve better. Minsan sabi niya, ang ganda-ganda mo ma. Pinapabayaan mo, ganyan. Sabi ko kasi nakikon talaga ako. Okay. Hanggang ngayon ba Kasi- ginagawa pa rin ng asawa mo? Naghiwalay na sila ng kabit niya? Actually, hindi siguro 2014, sinabi niya na wala daw. Pero nakita ng anak ko pumunta ron sa building namin, nakasalubong namin sa lift. Mm. I'm sorry, elevator. Nabigla ako, nasampal ko. Nandun yung dalawang anak ko. Okay. Bakit daw bumisita Pero- doon? Ba't pumunta doon? I don't know, sabi may friend ko doon. Sinabi ko sa husband ko na, bakit ganun? Bakit harap-harapan? Yung kahihiyang ko, kasi kumalat. Kasi, Mm. alam mo, hindi nila, nahihiya ako. Nahuli nga sila, nagkikissing. Kasi biglang nung nalaman ko, kasi nalaman ko lang full in details, 2014. Okay. Nung nakipag-usap na ako sa mga tao, So hanggang ngayon, dear, ang tanong ko, sila pa din ba? Hindi na. sabi niya hindi na. Pero yung lakas ng loob ng asawa ko na magsalita na, sige, pag meron ako, ipapakilala kita. Masaktan ako. Sabi ko, konting respect. So ginaganyan ka pa rin ng asawa mo hanggang ngayon. Yes. Yes. Hindi man lang Sabi siya ko, ano ba apologetic problema? about what he did? Hindi man lang ba siya nagmanikluhod? Kasi parang utang na loob mo pa atang tinanggap mo siya pabalik. Parang ganun nga nangyayari. Hindi niya ba alam na Sa akin kaya mo din siyang kasi. ipa-deport sa ginagawa niya? Kasal kayo eh. May pamilya kayo eh. Yes. Nasa foreign Hindi land ko pwedeng kayo. gawin yun. Hindi pwedeng gawin kasi ang mga anak ko is under his visa. So they are dependent. Ako lang ang nakaseparate. Mm. And Have you, nag-aaral yung mga anak ko. have you ever tried to fix it? Yung i-arrange yung visa na yan? Kasi I don't know the legalities about that visa. Pero is there any way that you can transfer yung dependency nila mula sa tatay nila papunta sa'yo? It will be questionable. Questionable Kasi nga siya. nagiging father. Kasi dominated ng lalaki ang Middle East. So hanggat maaari is pero ang Kaya matapang. yes, totoo yun. And then ang isa sinabi niya sa akin, gusto mo hati-hatiin na lang natin yung mga property, yung mga natin para sabi ko, please, para lang sa mga bata. Huwag muna. So Kasi he's alam niya really mag-impact. trying to let go of you guys. Siya na din talaga yung mismong nagsasabi sa inyo na it's over. With his actions and with his words, parang she's telling or he's telling you in a subtle way or in a different way. Kulang na lang directly nang sabihin sa'yo, hiwalay na tayo. Ganon? Pero sabi ko, sige, muna, nung pangatlo niya o pangalawa sabi ko, sige, umalis ka. Iuwi ko yung mga bata. Sabi niya, hindi pwede yun. Sabi ko, once na ginawa mo yan, I make sure na hindi mo na pwedeng makita yung mga bata. Kasi sobra na eh. Punong-puno na ako, sabi ko. Sobra na yung pagiging alcohol. Inom ka ng inom. Nasasaktan mo na yung anak ko kasi minsan nagkasakitan sila ng anak ko kaya lalo nagalit yung anak ko. Paano nagkasakitan? Isang Okay. kanya ng then nagwala yung anak ko. Then, tapos tumingin sa akin ako, sabi niya, ako bang may kasalanan? Sabi niya ganun. Hindi ako nakapagsalita. Sabi ko, please anak. Sabi ko, huwag kang magwawala. Kausapin mo ko. Kasi, ang talagang nakikita ko lumalab yung anak ko. First, alam naman natin na, kumbaga, domestically speaking, kung merong mang word na domestically speaking, ate, itong si kuya ay very, very, sabihin na natin, hostile. Verbally, physically, and emotionally hostile na siya. Not just to you, but to your children as well. Tama?
Nagsusorry siya after nun. Sabi ko, No, pero I don't care inulit about niya. his apologies. Aanhin mo yung apologies niya kung paulit-ulit lang din. And the fact na napagbubuhatan niya na yung ng kamay yung anak niya, that's a different story. The fact na sinasabihan ka niya harap-harapan na paghiwalayin na natin yung mga properties, and the fact na dinadala niya yung kabit niya dyan, that's a different story, ate. Everything is Hindi naman niya intentional dinala. already. Hindi niya dinala yung kabit niya. Nakita lang kami sa elevator. May pupuntahan to friend kasi dito is parang like a condo. And you Parang believe ganun that, siya. ate? You're Dahil dense if you do. husband ko that time. Okay. Wala yung husband ko that time. Sabi niya sa akin na, sabi ko sa Biham, ang inano ko kasi, Why do I have nagkakalimutan this ako. feeling na parang hindi ka pa rin convinced to leave this guy? Actually, sinasabi ko sa kanya. Then, nung nagsabi siya, ang problema kasi is, pag sinasabi ko si Kina, iuwi ko yung mga bata kasi hindi sila pwede dito sila na maghihiwalay tayo. Una-una, makilala ni Bunso, yung pangalawa, maki-question siya, ay ayoko maramdaman niya yun. Ayoko malaman niya na nagkahiwalay. Okay, mas naiintindihan niya, nag-away tayo. Pero pag naghiwalay, umiwalis kami dito ng bahay, maraming question siya at maapektuhan kasi napatawag na ako sa school. Sabi sa akin nang kinausap na ako ng principal, guidance counselor, and dalawang teachers nila na I think there is a problem on your son kasi natutulala na siya. Ganito Kaya kasi biglang ate, iyak even siya. if kasi magkasama kayo or not, ate, naapektuhan na yung mga Uh-huh. children nyo enough eh. Naapektuhan din naman sila eh. Sa ginagawa ninyong dalawa ngayon, naapektuhan na naman sila, ate. Having your husband stay with you much longer will worsen the situation, ate. Kasi your panganay obviously is not really happy na you are staying with your husband after everything he did. Not just to you, pati din sa kanya. At sabihin man natin Sorry, itong iyak ako, isa mo pang anak na mas bata ay nag-show na ng signs or symptoms of being depressed by your own family issues. Sabi nga nila, prevention is better than cure. Kesa hintayin mong lumala pa yan, kesa hintayin mong maintindihan niya na yung tatay niya ay isa't kalahating gago, mas maganda nang ialis mo na sila sa kung saan nanggagaling yung kabulukan, which is yung tatay nila, ate. Actually, ito nga, dapat iiwi ko na sila kasi ang pasukan nila dito is September. College yung anak ko, nag-aaral di siya dito. Sabi ko sa kanya, iuwi na natin kasi masyado ng emotional torture na. Hindi na rin ako makakapagtrabaho na maayos. Kahit sa oras ng trabaho, naiiyak ako. Pag alam ko lumabas ako ng bahay, hindi okay. Anong problema? Ba't di mo magawa? Ayaw niya. Hindi pwede. Sabi niya, ikaw, uuwi sila, tapos ikaw dito, okay tayo. Tapos sila nahihirapan sila dahil hindi tayo kapasama. No, hindi ko naiintindihan. Sinong may ayaw? Ayaw niya. Nino? Ayaw niya. Yung husband ko. Why do you care? He doesn't even care sa lahat ng mga kagaguhan na ginagawa niya. Why do you even care sa desisyon niya? 'Di ba? Kailan pa siya nagkaroon ng audacity mag-decide bilang isang ama kung harap-harapan nakikipag-usap siya sa babae niya, kung harap-harapan kaya niyang sampalin yung sarili niyang anak, kung harap-harapan kaya niyang tiisin na yung isa niyang anak natutulala na dahil sa issues nilang pamilya, kung harap-harapan kaya niyang sabihin sa iyo na sige, kapag meron akong kabit, ipapakilala kita. Kailan pa naging maganda Kasi siguro, yung mga decisions niya in life? Kailan pa dapat may timbang yung kagaguhan na nanggagaling sa bibig ng asawa mo? Kailan pa, Maggie? Saan doon yung desisyon niya na bilang isang mabuting ama na dapat pinakikinggan mo pa? Meron pa ba? I don't care if he doesn't want to. Your kids need it more. They are suffering from their irresponsible father. What more do you need? Na ultimo yung bunso niyo mag-act up? Nag-usap kami ng husband ko. Sabi niya sa akin, wala na, matagal na nung nalaman ko. Kasi hindi niya inamin sa akin for how many years. Inamin lang niya sa akin recently. Sabi niya, kung nagkaroon ako ng pagkakamali, kalimutan na natin. Kasi hindi ko isa mapigil. Tinatanong kita kung hanggang ngayon, sila pa ba? Mhm. Ang sagot mo sa akin, Sabi hindi niya, mo hindi alam.
Hindi na daw. Sabi naman niya hindi. And you Pero believe sa akin, him? hindi ko alam. Hindi ko alam. Ate, you have to give yourself Kasi and your hindi- kids some time eh. Some time to sink things in. Some time para makita naman nila yung tatay nilang mag-e-effort para sa kanila. Some time na makalayo muna dyan sa problema. Kayong dalawa, you can sort things out. But your kids, they cannot see that you are sorting things out. Hindi nila nakikitang nag-e-effort yung tatay nila. Ang nakikita lang nila, yung tatay nila is pretending na everything's okay. Everything's back to normal when it's not. Ate, you're broken inside. Yung panganay mo, she's Kinausap naman niya broken ako. too. Kinakausap ka Kinausap nga naman ng lalaki. Ang tanong, ate, okay pa ba yung mga anak mo? Kayong dalawa nga nakakapag-usap kayo na matino kasi nagkakaintindihan kayo, Maggie. Pero yung mga bata kasi hindi kayo nagigets. Yun yung hindi mo magets. Hindi, nag-uusap kami ng anak ko, yung panganay, kasi is dalaga na siya ngayon. Ang sabi ko, okay lang ba sa'yo maghiwalay kami ng daddy mo? Sabi niya is, hindi ako ready, ma. Pero sabi ko, bakit makipag-communicate kay Papa? Sabi niya, kilala mo ko, ma. Hanggat maaari, bigyan mo ko ng time muna. Yung asawa ko naman nakipag-usap sa kanya, umiyak ang asawa ko. Sabi niya, I'm sorry. Pero sabi ng asawa ko, kaya ka nagkakagan sa Gucci kasi hindi ka makalimot. Hindi mo makalimutan yun. Sabi ko, I'm trying, pero please naman, maging ayos ka na. Siguro dahil yung boses ko is malaki, matapang ako, so kailangan ko maging ganito. Nasa mundo ako na puro lalaking kasama ko. At hindi ako pwede maging parang babae. Kailangan ko magpatanso. Ngayon lang dadala ko dito kasi kailangan ko rin dahil sa ugali mo. Siguro nga meron akong pagkukulang dahil nga sa oras. Stop doing that to yourself, Maggie. Stop it. Stop making excuses for your husband. Stop it. It's not your fault. Cheating was his choice. Wake up. Huwag kang magpaka-weakling. Ikaw yung nagsasabi na I live in a world of guys. Then stand up para sa mga babae. O di ba, Maggie? Alam mo namang domestically, vina-violate na ni Kuya lahat ng rights niya bilang isang ama, bilang isang asawa. Vina-violate niya yung rights mo, yung rights ng mga bata. And yet, ipinoproject mo kasi sa sarili mo na weakling ka eh. Kahit anong sabihin niya, you listen to me, you listen to me. Kahit anong sabihin niya, you yield. Nag-yield ka, you believe ng mabilisan. Pangalawa, hinahayaan mo yung anak mong lumaki ng bastos. I know she's hurt, but she's not just acting up like that. That's arrogance. That's rude. And you're letting it happen just because you are accepting in your heart na may pinagdadaanan yung bata. Eh, Maggie, wala ka bang pinagdadaanan? Dapat ba sumasagot siya ng ganyan sa magulang niya? Dapat ba gumaganyan siya sa tatay niya? Naiintindihan natin may pinagdadaanan siya, but she is no longer a kid. She's 19 years old. She's an adult. Maybe she can start acting like one. Right now kasi, Maggie, ikaw yung nanay, and yet parang hindi ikaw yung nanay. Feeling ko ikaw yung bunso. Don't let other people decide. Ako makapag-desisyon. Ang sabi ko lang sa husband ko, please, ang katari. Bakit hindi ka makapag-desisyon, Maggie? Bakit hindi? Una-una, nag-aaral yung mga anak ko. They just started. At yung anak ko sinasabi niya, ayaw niyang mahinto dahil once na-transfer siya, mahinto siya pa di yung bunso. At the same time is, alam mo yung hanggang kaya mo i-save ang family, ginagawa ko. I understand. Alam ko, Kaya lang kasi, Maggie, naiintindihan ko yung ginagawa mo eh. But you are just projecting a personality. I mean, nagigets ko, you wanna be strong eh. You're trying to be strong. Pero ang difference kasi ng strong sa firm, Maggie, ay strong ay yung tinitake in mo lang lahat. Tinatanggap mo lang ng tinatanggap lahat, hindi ka lang bumibigay. Yan, strong yan, Maggie. But when you are trying to be firm at the same time, it's when you make your voice louder than their voice. It's when you say something and everybody must follow. Kahit ba sabihin nating mundo yan ng lalaki, yung kinalalagyan mo, alam ko mundo yan ng lalaki. Pero mga Pinoy kayo, ate, yung asawa mo, kahit papano, kahit papano nakalagay sa kukote niyang maliit, yung kultura ng Pinoy. Nagkamali siya, now he must act
act upon dun sa mistake na nagawa niya at bumawi siya sa pamilya ninyo. He must be transparent for quite some time para maibalik yung tiwala mo. Ikalawa, Maggie, you make your voice louder than your daughter's voice. She is still living under your roof. She is still eating kung ano yung naibibigay nyo sa plate. She must learn how to respect. Yung binabastos niya ay yung nagpapakain, nagpapaaral, nagbibigay ng mga damit niya. So she must learn to obey, whether she likes it or not, without attitude. Kailangan sundin ka niya kasi magulang ka niya. Gets mo ko? You make your voice louder than theirs kasi mali na sila this time around. Nag-usap naman kami ng daughter ko about that. Sabi ko, napakamali ang ginagawa mo. Sabi niya, I'm sorry, ma. I'm sorry talaga. Sabi niya sa akin. Sorry won't cut it eh. Sorry won't cut it. They have to do something instead of always apologizing. Aanhin mo yung sorry kung paulit-ulit nilang gagawin. Do I need to reiterate that phrase over and over again for you to understand? Kasi Maggie, what's happening with us? For the past few minutes na nag-uusap tayo, everything I tell you, ninenegate mo lang ako eh. Binibigyan mo ko ng excuses. Binibigyan mo ko ng reasons. Not to pinpoint my point, which I know, naiintindihan mo na tama yung sinasabi ko. But because ayaw mong mapasama yung image ng asawa mo at image ng anak mo sa mata ko, you are trying to reason out. Stop doing that for them. Nasa maling side na sila this time around. And you are calling me for help. Now I'm trying to understand as to why you called me for help if you're just making excuses for those people who wronged you. Now, if you think about, before you reason out, mag-isip ka muna. Bibigyan kita ng oras para mag-isip, Maggie. When we come back, pag nag-usap tayong dalawa, just make sure right now, sasabihin mo na sa akin kung bakit ka talaga tumawag at all. If pagtatanggol mo lang sila sa harapan ko, if pagtatanggol mo lang sila sa akin every time I'm telling you a point, then we're going on circles here and I'm no longer understanding kung ano yung point kung bakit ka pa tumawag. Gets mo ko? So, Pasensya na stress kita ng tulog. no, it's okay. Kasama yan sa trabahong sinign upan natin. So anyway, highway Maggie, let's go back. And this time around, dahil alam na natin yung background mo, let's focus more on the current condition ng pamilya mo. Yung current situation ninyo. Let me understand kung paano kayo sa bahay ngayon. Ngayon naman medyo okay na kasi yung anak ko medyo nagkalma na siya kasi nga nag-aaral siya. And I'm so lucky sa mga anak ko dahil mga honor student talaga sila. Okay. I mean, yung situation ninyo, kamusta okay kayong naman, pamilya? Okay naman. Ang anak ko naman pagka kinakausap niya siya, pero limitado yung yung convo nila. Like, kumusta na yung school mo, okay lang. Meron pa bang kailangan? Wala naman. Ganun lang, parang civil sila. Ganun. Ang sabi ko lang sa anak ko, please, konting respeto sa father mo. Alam mo, masama yan. Ni-explain ko sa kanya. Tinari-realize naman niya, yun na, medyo okay na siya. Hindi na yung katulad talaga yung husband talaga nagwawala siya. Ngayon, naging over siya kinausap ko. Sa akin naman is, hindi ko makalimutan yung pain na nangyari kasi naging kaibigan ko yung babae, nakita ko mismo. Nakausap ko, niyakap ako, binibeso-beso. Yung text na, sabi ko nga sa'yo, nililibre ko pa siya nang kumakain kami. O sige, samago sa job. Basta kahit ano. Then sabi ng asawa ko, dati is, bakit kanya in-invite siya? Hindi ko alam. Siguro nakikipagkaibigan siya. Then, nalaman ko siya, pagkat ng asawa ko. Tapos po, kahihihin ko yung tiya ko. Then sabi ko talaga sa asawa ko, ayoko na. Tama na, ayoko na. Tigigil na dito. Mahal kita. Gusto ko magpapamilya ko pero hindi ko alam kung paano. Sinasabi ko na gusto mo na kipag-ilis please, wag sa harap ng mga bata. Iuwi sila. Kasi gusto niya iba siya ng bahay. Kasi bagay niya malaking issue. Sabi ko, gusto mo iuwi mo na yung mga bata,
magtatrabaho kasi kahit sabihin ng lalaki magsusustento, wala akong assurance dun. Pero, alam mo, DJ, halay pakiramdam ko. Yung pakiramdam ko, nahirapan ako makamove sa nangyari dahil feeling ko, hindi ko na siya mababago. Kaya harap ko yan. Kahit bigyan ko ng chance, pero kasi gano'n ba, iinom siya, tapos yung anak ko, yung tingin sa kanya iba. Kaya ako tumawag, inisip ko, tama ba yung gagawin ko na gano'n nga, misis ko na yung mga bata. Pero, masisira ang pamilya ko. Yan. So, ano ang problema natin ulit? Kasi nga, kinausap ko siya na maghiwalay kami, pero huwag sa harap ng mga bata. Huwag yung malalaman. Lalo yung bunso kasi masyado siya sa tatay niya. Sabi niya, I don't want Papa to leave the house. Kasi minsan nakita niya na lumabas. Umiiyak siya. Hinga ka muna ng malalim. Hinga ka muna ng malalim. Mga 3 times. Try natin yung 3 times. Hinga ka muna. Kalma ka Okay, muna. sorry. That's when you talk. Kasi right now, actually for the past 5 minutes ng pagsasalita mo, there's nothing na understandable for me. Sorry. It's okay. Just collect yourself together. Saka ka sa akin magkwento. Okay nga, yun nga. Kasi nga, yung bunso ko is masyado siya attached sa tatay niya kahit hindi. Pero kasi nakikita ko mahal na mahal niya yung tatay niya. Idol niya ang father niya. Yung daddy niya talagang iba yung tingin niya. So minsan parang nag-away kami sa kwarto ng asawa pero di naman nila narinig lumabas yung husband ko. Sabi niya, saan siya pupunta? Sabi ko, lumabas. Sabi niya, pauwi mo na siya, ma. What is the time? Nagabi na. Sabi niya sa akin, doon ako nahihirapan. Ako, willing naman ako sacrifice yung wala asawa ko. Pero pag tinitingnan ko yung mga anak, nahihirapan ako. Kasi nahihirapan. At the same time, mahal ko ang pamilya ko, mahal ko asawa ko, mahal ko mga anak ko. Kahit sinasabing kaya ko buhay ng mga anak ko, alam mo yung pakiramdam ko, sira pamilya ko. Now I'm gonna ask you, Maggie, what do you wanna do? Ano ba talagang gusto mo? Makipaghiwalay. Pero hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Ganito, Maggie, no? Hindi ko Simulan alam mo paano yan, ko kausapin mo yung anak mo. Kausapin mo yung dalawa. By now, siguro may idea na sila what's happening within your family. Umpisahan mo sa panganay. Sabihin mo sa kanya na, I know you're not yet ready. Wala naman magiging ready sa ganitong klaseng sitwasyon. But mommy's really, really tired of dealing with this. Your father is not changing, unfortunately. He is a good father sa inyo ng kapatid mo, but unfortunately, he is no longer a good husband for mommy. I know it's gonna be hard for you, but I need you to understand me. I need you to collect yourself together, pull yourself together, and be the person I want and need you to be right now. I need you to be an adult just like me. I-explain mo sa kanya na sometimes sa buhay nating mga tao, hindi lahat ng gusto natin makukuha natin. And sometimes even though there is love, kapag mas marami na yung pain, mas matimbang na yung pain kesa sa love, a relationship can no longer work even if gustuhin pa. Kasi masyado ng maraming nangyayari, masyado na maraming pain, masyado na malalim yung sugat. So there's no way it can all be fixed. Or even if gawa natin ng paraan, it will take a very long time before maging okay ang lahat. So for now, mas magandang fix. Kung hindi man kayo tuluyang maghihiwalay, you give each other yung space na kailangan ng isa't isa. You talk first sa anak mo tungkol dyan, sa panganay. Kasi maybe she, now na mas malaki na siya, 19 years old na siya, maybe now she can understand. Maybe now she will not be rebellious about it. Maybe now she will stop acting like a kid, acting like a child. Maybe now she can try to be an adult at kahit papano, be a team player.
Hindi yung focused or laser focused lang siya sa kung ano yung nararamdaman niya, what can hurt her, about her. Kasi not everything is about her anymore eh. Everybody's being affected by this one. It's a mistake na yung simpleng will to fix it can never fix it. At this moment, kasi hindi na siya kayang i-repair eh. Ng getting by. Hindi na siya kayang i-repair ng doing nothing about it. Hindi na siya kayang i-repair ng pretending everything's okay. You guys need time to be apart. First, para malaman ng lalaki na even if na ninirahan kayo sa mundo na dominated ng lalaki, Pinoy tayo te. May kulturang Pinoy na nananalaytay sa atin at dapat naiintindihan niya yan. Hindi porket nakatungtong siya sa foreign land na iba ang kultura, iba yung pamamalaki, iba yung pamamalakad, may karapatan na siyang gawin yan. Ibaba mo yung utak ng asawa mo sa ground. Stop saying that to yourself, Maggie. Sabi ko naman sa'yo kanina pa eh. Stop being so weak. Stop playing weak. Stop self-pity. Stop doing that to yourself. Ate, how can you fix your family together kung ganyan ka ng ganyan? How can you do it? Para akong tanga. Ang sakit-sakit. Naiintindihan ko naman masakit eh. But you have to stop doing it. Pag may sinasabi kasi ako sa'yo, enter ka ng enter. Hindi ko alam kung bakit. Kaya nga tinatanong na kita kanina, hindi ako nagsalita anong gusto mo. Tinanong kita kung anong gusto mo, sinabi mo sa akin kung ano yung gusto mo. I'm telling you how to do it, yet nag-i-interrupt ka pa din. So, sige, finish everything you'll say. That's when I'll talk. If you'll give me time to talk. Kasi basically, you want to talk eh. Go ahead and talk. Anong gusto mong sabihin, Maggie? I'll listen. No, sorry. And in the end, I mean, sa ngayon, pag ako mag-isa, nag-blame ko yung sarili ko. Pero sa harap naman ng mga anak ko, nakikita ko na okay lang ako. Okay lang. Minsan nagtatanong yung bunso, are you okay, mommy? I said, don't worry, I'm okay. Like, okay. Hanggang nandiyan kayo, nakikita ko, okay kayo. Then sabi ko na, okay ba sa'yo, mag-aral ka na sa Philippines? Sabi niya, ayoko, ma. Pero sabi ko, kamil ka, malaki natin umuwi lahat. Hindi mauna muna kayo ni ate. Pero, hindi ko iwasan sabihin sa sarili ko na baka siguro may mali ako. Okay, kulang sa akin. Kaya nagkaganito. Hindi ko maiwasan. Hindi ko maiwasan. Yun lang. Are you done? Yes. Are you done self-pitying? Kasi I'm done listening to it. Yes. I'm so done with it. Yes. Okay na ako. Sa tingin mo, ate, saan pupunta yung sinasabi mo na siguro sa akin yung mali? Siguro... Wala. Ay, nako. Wala, alam ko wala. Katangahan itong sinasabi ko. Pero minsan sabi ko nga nako! As I said, hindi ko maiwasan. Are you done interrupting me? Yes. You can talk now. Really? I can? Pwede na? Yes. First, stop talking shit about yourself. Tigil mo na yan. Di yan nakakatulong. I'm trying to make a point. I'm not asking a question. Sa tingin mo ba nakakatulong yan? Yung pagsa-self-pity mo? Sa tingin mo ba may mararating yan kapag sinabi mo sa sarili mo ang tanga-tanga mo? Sa tingin mo ba may mararating yan kapag sinabi mong dominated ka sa ako ng mundo ng lalaki? Wala. You listen. You just listen, please. Parang awa mo na. I'm trying not to lose my patience with you, Maggie. I'm trying my best not to do that.
But you have to help me do it. Kasi right now, you're pushing me over the edge, ate. I'm this close and dropping this call and I don't want to do that. I want to help you. I really want to do. But you have to let me do it. You have to let me do my job. You have to let me fulfill the reason why you called my program. And that can only happen if you'll stop interrupting me. Kasi I'm trying to make a point for you, Maggie. I'm racking my brains out for you. So stop talking. I gave you time already. Ample time. We're talking for 1 hour and 11 minutes, te. That's the longest I've gone sa mga calls ko, ate. You record breaker ka na, actually, Maggie. All I'm trying to say is, Maggie, wala kasing aabuting maganda if poprotektahan mo pa yung image ng asawa mo sa sarili mo. If sasabihin mo pa sa sarili mo after everything he did na ikaw pa yung may mali. Ikaw pa yung may pagkukulang. You're working your ass off para makatulong makapag-provide sa pamilya mo. You are the one facing your kids, trying to calm them down dahil sa ginagawa ng asawa mo. You are the one taking your husband in even after yung infidelity. Walang pagkukulang sa'yo, Maggie. That's what I'm trying to get at kanina pa. So stop telling yourself na may ginawa kang mali, na kulang ka pa, na ikaw pa yung may kasalanan sa lahat ng nangyayari. Sabi ko sa'yo, Maggie, cheating is a choice. That's the unfortunate choice na ginawa ng husband mo. It's not your fault na ganyan siya kagago. Huwag mong ilagay yan sa balikat mo. It's not yours. Kailangan mong ipakuha sa kanya, ipa-claim sa kanya, ipa-acknowledge sa kanya na siya na yung nagkamali this time. Now, if gusto mong makipaghiwalay sa kanya, this is not out of want. This is out of need. Kasi yung pamilyang pinagkakaingat-ingatan mo, Maggie, I want you to realize na it's broken already by your own husband. Unfortunately, sinira niya na eh. Sinira ka na niya, sinira na niya yung tiwala sa kanya ng nag-iisa niyang anak na babae. And right now, nasisimulan niya na ding sirain yung bunso niyong anak. Because of what he did. At sa lahat ng kwento mo, I cannot even feel na sorry siya sa ginagawa niya. It's as if na-adapt niya na yung kultura niya dyan. Na walang mali sa ginawa niya dahil lalaki siya. That's wrong. Sa mata nating mga Pinoy, that's wrong. Sa mata ng kultura natin, that's wrong. Sa mata ng batas natin, that's wrong. So Maggie, kung yun yung gusto mo, what I'm trying to tell you kanina pa is you talk to your panganay. This is not out of want. This is out of need. And when it's out of need, there's no question about it. Ikaw yung nanay. At this point in time, ikaw yung may karapatan to decide what's going to be best for them. At ang best kasi ngayon para sa kanila at para sa'yo, para hindi na sila completely masira ng asawa mo, is to take them away from him up until ma-realize niya yung pagkakamali niya. Kasi ate, even if sabihin niya sa'yo, sorry 100 times over, hindi niya nakikita yung pagkakamali niya eh. Kasi dominated nga ng lalaki yung bansang yan. Righteous siya, ate. And dahil everyday nagpre-pretend kayo na everything's okay kasi everything's back to normal, he doesn't feel like he needs na bumawi sa inyo. He doesn't feel the need na bumawi sa'yo. He doesn't feel the need na patunayan na nagbago na siya. He doesn't feel the need na patunayan kailangan niyang gawin ang lahat para buuin ulit yung pamilyang sinira niya. Hindi niya yung nararamdaman. He's even confident about moving out. He's not sorry for what he did. So what I'm trying to say is, Maggie, this is the moment in your life that you have to stand up. You have to level up. You don't need to put up with all of this. You can decide. You're the mother.
And right now, ikaw lang yung sane sa inyo. Yung sane mag-isip. Yung kahit papaano naiisip pa yung kapakanan ng lahat. You are not willing to sue your husband, I understand. You don't want any mess anymore. Sige, go. Ayaw mo na kasi idrag yung pamilya mo sa kahihiyan. Ayaw mo na idrag yung pangalan mo, pangalan niya, pangalan ng mga anak mo sa kahihiyan. I get it. You don't wanna sue him, I get it. Pero you have to move out or else you'll ruin yourself in the process of pretending that everything's okay. You'll ruin yourself in the process of giving everybody what they like, what they want, and not what they need. Kung sinabi ng anak mo na, Ma, ayokong umalis dito sa bansang to, ayokong pumunta ng Pilipinas. Once and for all, and for the very first time siguro in a long, long time, magpakamagulang ka sa kanya. Sabihin mo sa kanya, this is not a question, not even a request. This is a mundane. This is me telling you that we are moving away. We need this. Hindi mo man maintindihan ngayon, but we need this. Kailangan to ng kapatid mo, kailangan mo to, at kailangan to ni Mami. Kapag ayos na yung lahat, anak, kapag nasort na natin lahat ng mga bagay, that's when we go back, if we will go back. But right now, you have to listen to me. Hindi na pwedeng lahat ng kailangan or lahat ng gusto ninyo gagawin natin. Kasi if that's what we'll do, we'll wreck this family apart. No question about it. Kung hahayaan ko lang nakikita kita na hindi mo pinapansin halos yung tatay mo at nakikita ko lang din yung tatay mo na halos gawin lahat ng gusto niya when he wants to and where he wants to, at nakikita ko yung kapatid mo na tutulala sa school at pinapatawag ako sa guidance office because of it, I won't allow it anymore. I am the mother. And right now, even if hindi ito yung tamang bansa for me na sabihin to, I should have the biggest voice sa family na to. Kasi right now, ako na lang yung nakakaintindi ng sitwasyon. So you do not ask me questions. For the first time in your life, for 19 years ng buhay mo, do something you're told. Be a daughter to me. Follow my lead. Gets mo ko, Maggie? Take over. Yes. It's time for you to take over. Stop doing that to yourself na sinasabi mo sa sarili mong wala kang power, ikaw pa'y may mali, mahina ka. I don't know what that country did to you or what that country made you feel. Siguro nga talaga it's their culture, tanggap nila na ganyan yung kultura nila, but not here in the Philippines. We don't do that to girls. Gone are the days na wala tayong boses. Gone are the days na tinatapak-tapakan tayo when it comes to decision making. Gone are the days na hahayaan nating lapastanganin tayo ng mga asawa natin just because babae tayo. We don't live in a world na 19 kopong-kopong, Maggie. Pagdating dito sa Pinas, try to hire some lawyer, research about your case, about the case of your kids, kung paano magiging workable for you and your husband na magkaroon kayo ng separation if that's really your decision and if that's what you want after thinking for some time of being alone or apart from this guy. If you think na gusto mo pa rin talaga makipaghiwalay sa kanya, then you consult a lawyer about it. Kung ano pong gagawin ko. Kasi yung dependency ng mga anak ko ay nakabase sa asawa ko, hindi po sa akin, and we live in Bahrain. Everything in my life is in Bahrain now, not in the Philippines. What do I do about it? Make some time para alamin yung mga yan so that you will know what to do about it. It pays when you have knowledge about the laws, Maggie. It pays kapag alam mo yung diplomasyang meron yung Pilipinas ay covered pa rin naman tayo sa ibang bansa. Yes. It pays when you know na meron kang karapatan, Maggie. Do not deprive yourself from that. Huwag mong tanggalin yung karapatan na yan sa sarili mo just because dominated ng lalaki ang bansang tinitirahan mo ngayon. That's not the case under our law. You're still a Filipino citizen, Maggie. Hindi yan natanggal sa'yo nung lumipad ka papuntang Bahrain. Gets mo ko?
Yes, sis. Thank you. Thank you. Huwag mong iparamdam sa sarili mong mahina ka, Maggie. If I can share to you how strong I am, I would. Kung nasasend lang to sa plane, I will. For you to feel na you are not weak. Weak. You're stronger than you think you are, Maggie. Thank you. But you have to be firm about it. Kailangan mo siyang i-embody. It's not strength kapag pinapakita mong okay ka kahit hindi na okay. What's stronger is when you try to accept na everything's not okay, but you'll try to fix it. Yun ang strength na kailangan mo ipakita sa mga anak mo. Not to pretend na everything's okay when you know na it's not. Mas malakas kang tignan bilang isang ina kung kaya mong tanggapin sa kanila at sabihin sa kanilang merong mali dito, anak. Pero gagawa ng paraan si mommy para ayusin siya. But you have to help me. You have to follow me. You have to trust me. I've put your interest ahead of mine. The moment na lumabas ka sa akin, inuna ko na kung ano yung magiging kapakanan nyo kesa yung nararamdaman ko. So let me do my role as a mother. Gets mo na ako? Yes, sis. Now, Thank you, Maggie, Miss Lad. I know na kanina medyo hindi tayo okay. That's because you're trying to listen sa sound ng pain mo, not to my voice. Now that you've heard my voice, does it make sense? Yes, yes. So next Tama naman time, na sinabi mo. next time na pagdadaanan mo to, Maggie, and I hope not, itong pagdadaanan mo, yung mga sumusunod na araw sa buhay mo, try to calm down. Calm yourself down. It's okay to cry, pero it's not okay to self-pity. It's not okay to beat yourself up just because maraming hindi magagandang nangyayari sa inyo. Yung relationship ninyo as husband and wife, that's a two-person team. Hindi lang ikaw yan. So if it fails, hindi sa'yo ang kasalanan lang. You share those faults. You share those mistakes. You share those flaws. It's not just yours alone to take. Huwag mong iako lahat sa balikat mo, even yung pagkakamali niya. That's wrong. You are stronger than you think you are, Maggie. You just have to tap dun sa inner Gabriela meron ka. Meron ka niyan. Inner Gabriela, Maggie. Inner Gabriela. Meron ka niyan. Pero you have to stop saying na tanga ka, na may kulang sa'yo, na mali ka. You have to stop saying yes to everything na sinasabi nila. You have to stop saying, I agree, okay, sa whims ng nakapaligid sa'yo, sa husband mo, sa daughter mo, sa son mo. You have to step up as a mother. You have to make a decision na hindi nakabase sa kung anong gusto nila, kundi sa kung ano yung kailangan nila. Gets? Thank you, Miss Lala. Thank you. Ngayon kung meron kang gustong sabihin sa Nakikita mga ko anak na okay pala yung magiging desisyon ko. Hindi ako mali. Hindi Na ka kailangan ko naman maging masaya. Kailangan ko maging okay. It's not just Kasi about nandun kasi being ako masaya, Maggie. It's not just being happy. Maging okay. It's about being whole again. You're broken na eh. You're broken into pieces. And working na broken ka, hindi mo fully na-express yung sarili mo eh. Hindi mo fully nakikita yung solutions that should be made. Why? Kasi you are working broken. Parang ano to eh, water dispenser, parang oven toaster, parang ref. How can you say na nasa full extent siya ng capabilities or capacity niyang mag-work if merong piyesa sa kanyang sira? If may broken part siya, parang TV lang to. 'Di ba? Paano siya mag-work properly kung hindi siya nakakasagap ng signal? Magagamit mo ba yung TV ng fully with its full capacity? Kung hindi gumagana yung volume, kung hindi nalilipat yung channel, kung hindi nalilipat yung color correction, it won't properly function. Ganun ka din. You need some time to heal. You need some time to pull yourself together. And if it can only happen away from that guy, then that's
something you should do, then yun dapat yung gawin. Ngayon, bibigyan kita ng pagkakataon to share some words para sa mga anak mo naman this time, Maggie. Sa kanila na lang, wag na lang sa asawa mo gago. Ano gusto mong sabihin sa mga anak mo? Sa mga dahilan kung bakit kahit nasasaktan ka, kahit nahihirapan ka, kahit nasisigawan ka na, lumalaban pa rin si Maggie. Bumabangon pa rin si Maggie. Ano gusto mong sabihin sa mga anak mo? Just want to tell them na mahal na mahal ko sila. And lahat ng ginagawa ko para sa kanila. Yun lang. Magiging okay din kami. And then I just want you to know, Maggie, you'll be okay. Nasasaktan ka man ngayon, nahihirapan ka man ngayon, broken ka man ngayon, mabubuo ka uli. Mabubuo ka ulit. Just give yourself some time, Maggie. And Thank you. wag mong hayaan na tanggalin ng ibang tao kung sino ka talaga. If alam mong ikaw yung tama, if alam mong yung desisyon mo ay tama, it's time for you na manindigan about it, okay? Thank you so much, DJ Lala. Maraming salamat, Maggie, for staying in line or on the line after everything Thank else. You are a strong woman, Maggie. You can do it. Maraming salamat, Maggie, okay? Maraming salamat din. Ingat Thank you. Salamat. Ingat. Record breaker nga talaga si ate. Half-time ng programa ko nilaan natin sa kanya. The reason why I never gave up on Maggie, even if I'm over the edge of losing it, losing my patience, it's because I know she needs help. Sino nga bang babae ang ayaw tumulong sa kapwa babae kapag sinisimulan niya ng i-doubt yung sarili niya? Kapag nawawalan siya ng kapangyarihan sa panahon kung saan tapos na yung momentous or yung moment na dapat ang nagde-decide lang sa pamilya ay lalaki. We are done. Way past. Dun sa panahon or sa era na yun eh. It's long gone. Yung ganon, yung masyadong sexist na panahon na ang babae ay walang boses, ang babae walang karapatang mag-decide over the family. We are way past that. That's why I did not give up on that call. That's why I did not give up on Maggie. Sometimes kasi, the reason why naiintindihan ko si Maggie ay siguro dahil alam ko na sometimes our pain is louder than our own voice. Masyadong malakas yung sakit, masyadong malakas yung sorrow, yung anger, yung rage kaysa sa sarili nating rational voice. That's why sometimes we cannot listen or hear yung solution because we focus so much. We transfer all our energy. We magnify and hina-highlight lang natin kasi yung pain. That's the reason why we cannot see the solution. Kasi we focus so much on that pain. Doon sa sakit tayo nagpo-focus. So sometimes, if we stop thinking for a bit, if we stop ourselves from thinking what we feel for a bit, then maybe makita natin yung solution na hinahanap natin. Huwag kayong mag-focus sa kung ano yung nananakit sa inyo. Mag-focus kayo kung paano matitigil yung nananakit sa inyo. Kasi yun yung solusyon eh. Yun yung one step ahead. Yun yung only way forward. If we stop thinking kung ano yung dahilan ng sakit and we start thinking kung ano yung gagawin natin para mawala yung dahilan ng sakit.